lalabas na po tayo. Yan. Hindi ko alam kung kailan nila ibebenta to eh. Inaabangan ko itong malaking relo na to eh. Yan po yung sale nila. 25 to 70%. Yan. Dito lang po yan sa may tabi ng Lulu Hypermarket. Yan. Yan. Mga kalalabs ko dyan, mga idol. Andito tayo ngayon sa G-Shock na naman. Casio. Ayun na sale sila. 20 to 70%. 40%. Okay. 30%. Yan. 30%. G-Shock 40% this. Other, 40%. This one, 30%. Mga G-Shock. G-Shock 70% this. 20 piece. Ito yung mga G-Shock, 30% G-Shock. Yan. Mamaya, bibirol po natin yan. 30%. Ito, Baby G, Mapi discount? 35%. 30%? Ah, 35, Baby G. Baby G, 30%. Yan, ito po, 40%. 40%. Yun po, 40% siya. Yan po yung mga 40% niya. Casio. 40%. This one, Shin. 25%. Yan, 25%. Baby G, 35%. Yan po, mga Baby G. This one, 25%. Ayan po, 25% discount. Yan. Yan, mga 25% po yan. Yan. Ito, 30%. Yan, mga edipis. 30%. Yan po, 30%. Punta lang po kayo dito sa may Park Mall, second floor. Hypermarket. Yan. Ito po, 70% to. Yan. Mga boss, 70% to. Laki. Laki ng discount. This solar Bluetooth 30%. 30%. How about this one, man? 70%. Yan. Solar Bluetooth, 30%. Yan po. Yan. Yan, ito po, 30%. Okay. This 70%. Big sale. 30%. Yan, mga edit size. 30%. Yan po. Yan, look for boss. Kaso G-Shock stock. Ayun. Yan, dito naman tayo sa kabilang ibayo. Yan, ito po yung mga budget meal nila, 30%. Yan po yung mga budget meal, 30%. Mga G-Shock. Yan, mga 30% po yung mga budget meal nila yan. Shock resist, water resistant. Ayun. This brother 40. This one 40%. This 40. Now you will 30. Pulo 30, ada bus 40. Okay, mga boss, mga kalalabs ko dyan, ayan o, mga idol, mga pambabae. Yan o. Punta lang po kayo dito, 40%. Ito, 30 na to, mga 30 na to. 30%. Yan po. Dito lang po yan sa may Park Mall. Second floor. Katabi lang po siya ng Lulu Hypermarket. Yan. 30%. Yan po, may mga kabayan na po na tumitingin. Yan. Tumitingin na po sila.
Yan po, yan po, yan po, yan po, yan po. 30%, 30%. 30%. Casio watch. 30%. This solar 30%. 30%? Okay. Yan, puro stainless Casio. 3 diamond gold plated. This one 30%. This 30%. Oh, 30% Casio. Yan, 30%, 30%. Yun. 30% po yan, mga yan. 30% po, 30%. How about this, boss? 30%? Kulo 30. Yan, clock. 30%, 30%. Yan, mga Casio stainless. Yan po. Ito, dito yung mga budget meal lang Casio yan, 155 lang oh. Less 30%. 158. 30%. Yan oh. Ito mga gold naman. Gold plated, 30% discount. Magkano? Oh, 172. Minus 30%. 220. 161. Yan po, gaganda ng mga Casio. Yan, mga below 300, 30%. Ito naman po mga stainless din, Casio. Stainless Casio. Yan, mga 113 real, 89 real. Yan, yun po yung mga ano ngayon, no? 127 real. Yan po yung mga presyo nila. Nandiyan na po, 118. Yan, 30% po yan. 30% discount. 202. Yan, mga below 300, below 200. Yan. 112, meron din. Yan. Yan po siya. Mga stainless. 30%. Ito, mga leather bracelet. 30% din po yan. 30%, 30%. Mga leather bracelet, Casio. 30%. Yan po, 30% po yan mga boss, mga lalabs. Mga idol, punta lang po kayo dito sa Casio, G-Shock. Located at Park Mall. Second floor, beside Lulu Hypermarket. Yan po. Solar power, Casio. Yan po, ito po mga stainless naman. Yan. Yan. Yan, 30% po yan, 30%, 30%. Dami po nilang display dito mga boss, mga idol. Yan, dami po nilang display na relo rito. Ito naman, yung mga strap niya, rubber. Mga old model, pero ang gaganda niyan. 30% din po yung mga yan. Yan, 30% din po yan, 30%. Punta lang po kayo dito. 30%. Yan, mga pang chikiting. 30% po. Yan o, mga pang babae naman. Mangmumura lang po rito. Ngayon may 48 real nyo. Minus 30% pa yan. 102. 79. Yan, 79 real. Ang dami pong mura. Mga boss, mga idol, punta lang po kayo dito sa Casio. Yan, sa may Lulu. Tabi lang po siya ng Lulu Park Mall. Second floor. Yan. Pakita ko sa inyo ang kabuuan ng G-Shock. Yan, pagpasok nyo, nakabungad kagad yung budget meal nila na G-Shock, 30%. 40% yung sumunod. Yan. Yan, si boss. Andiyan lang yan, hanapin niya si boss. Yan po, yan po. Yan. Dito po sa right side. Yan, mga stainless leather bracelet.
Yan. Kabilang side naman, yan. Yan, yung Baby G, yan, mga G-Shock, Lady Piece, yan. Ganyan po makikita yan. Yan po mga boss. Yan, punta lang po kayo dito sa may Casio. Yan po mga boss, nasa labas na po tayo, yan. Hindi ko alam kung kailan nila ibibenta to eh. Inaabangan ko itong malaking relo na to eh. Yan po yung sale nila, 25 to 70%. Yan, dito lang po yan sa may tabi ng Lulu Hypermarket. Yan, yung store na yan. Yan o, yan po yung Lulu. Yan. Yan po, G-Shock. Casio. Yan, yung may malaking relo na G-Shock. Yan po. Kaya punta lang po kayo dito mga boss, mga idol, mga kalalabs ko dyan. Yan, sale po ang Casio ngayon. Yan, baka may magustuhan ulit kayo. Kaya napadaan lang tayo dito kasi bumili tayo ng pagkain sa Lulu. Yan, sakto pala, nakasale pala ang Casio. Kaya punta na lang po kayo dito mga boss, mga idol, mga kalalabs ko dyan. Kaya huwag po natin kalimutang mag-like, comments and share, lalong-lalo na yung subscribe. Huwag po natin kalimutan. Yan. Kung mga bago pa lang kayo dito sa channel ko, yan si boss. Hanapin nyo lang yan. Yan. Yes, brother. Ayaw, brother. Ayan, yan. Yan po hanapin nyo ha. Yan. Bye-bye!